Okay, kamusta na kamusiton, mga taga-Iriga, mga taga-Bula, mga Rinconada area. Igibo kita sa wedding centerpiece. So, mga gustong magpakasal na on a budget, amudi, pwede nyo ding maturan. Madali sana dito, tusok-tusok sana. Okay guys, so binutang ko na sa feather boa. Ipabayad ko kaninyo kung paano ko binutang. Saan ganun ko ito? Inagtusokan ko sana sa ko. Ayan. Tapos paikuton sana ninyo, arugadi. Tapos butangan mo otro sa hook sa diya. Ay, talaga. Oh, tapos itusok. Ayan, permanente. Pwedeng butangan sadi sa usado, tanin di maglaylay, tusok sa di parte sagi lalo na kapag ka wedding venue ninyo o na party venue ninyo lang, angin, kaipuan ka. O pangala butangan na sa tok-tok sa flower. Kaipuan, kada anggulo agko, tangan dari mga mag-iinanak ito. Oh. Tusok-tusok sana, madali sana, arog sana. O diba, nababayad na ninyo ang kagayunan? So next, ibutang ka natin mga burak. Pwede ninyong butangan sa glue stick, anapuro, ang aning permanente sa loob. Pero pwede magdari. Mas madali pag gari binutangan. Basta italdok sana ninyong mararong-rarong. O, sabi mo na mga gilid-gilid. Gibuhon sana din ninyo hanggat maubos ang mga burak. Para pantayo ninyo ang pagkakaaba. Tapos, adinaman tusok-tusok sana. Itang naman na di nauura na sa kapartner ka din. Bura ka di sa rin na. Hindi na muna raw magpagal magparaanak-anak ka mga nauutang. Kung abong magpaanak-anak, di diri. Sadi, basta nga gaps ka na kuha ninyo, centerpieces ninyo, butangan ninyong burak, kanganing magayong pagsilingan, uda mga uulitan, kung sa uda mga uulitan. Pag lang abaka na stem, arog ka diya, itagdok na sa ninyo sa araron, di man yan maong. Pangalay, butang na rin mga ibang burak. Para taldog sana ulit-ulitan ang mga parting agtong mga kuwa, mga kanbawin, mga nababayad-bayad ka o argadi o. Sabi di na bubutangan, di butangan. Butangan na naman. Sadi medyo maray-maray na di tsura. Okay. So, dakon pa man aburak. Pwede ninyong rugangan aburak kung palagay ninyo nalalapang nipis kaling topya ninyo. Pwede ninyong rugangan aburak. Adi kaya, usto na di sadi, tigsakol ko na di subago. Lasa di isagad pagkatusok paburak.
Para di mabayada styrofoam. Paikutin ninyo yan. Ano ka diyo? Kung ako kang mga iuunga, mag-comment sana kami sa babata, simbagon ko pag nabasa ko ang comment ninyo. Kung ako kang suggestion, kaling pigigibo ko, comment sana ninyo. O by the madali sana bagar-gar sa ano, tusok-tusok. Tapos i-adjust ninyo pag kuha, pag kunwari bukong pantay, ang gadya biyong magaling ginigit ilan ka nagpapari sa magakaling burakadio. Itusok sana ninyo sa maray, tanganing magpantay. Pantay na. Pantay na baga. Yadi ang flower boa, may drape yan sa kauban-ubanan. Sad pa palandoy, wag ko. Ikot-ikotan ninyo, ana. Pigigibo ninyo, taning marisa ninyo kung ako pa mga sisipangan. Tanganod balan ka, nubos na subura ka ninyo, ako pala mga karakalbo. O, di abo ng mga magtindog, napapagal na kayo doon sa mga burakan. Okay, ang kapasali na ito da. Hindi ko naroon kaawag ka, di. Naraot gada, di. Dito na itong paggamiton. Ibutang ka na di ang burakadiyo. May drape yan sa diyar ka na. Again baga. Okay, so ako pa pala na sa din na tutulong tulong bura ko ang patulo. Anapon ko na mga area na dapat pang butangan sa bura ko. Aron ka sa iyo. Sa iyo. Uy. Sari pag sipang tadi tangan tapos sadi ata sayang man kabur ako buso nila madali sana pero magayon o simple sana may sabing simple sana pero rock sari pabutangan tagpabusan sari Okay, amo na yan. Utangan ka na kadi Sungsong mo sa nakadi Sa irarong, tago pa kayan sa styrofoam. Upat yan. Sad. Sugidon ninyo so, kantuan ka na square na styrofoam. Kaning pantay. Sasansanon sa nangani, madali sa naman. Para luya-luya. Okay. Okay na baga. Pangala, ibutang ka din mga pearls. Unaon pa na di pinag-ibo ko sa bago. Amo di so 8 inches na pearls, tapos pinagbanga ko sa narog gano. Darwa lang kay kumanta, darwa. Ibutang ta sa di Sa irarong itutusok Di ako nagtatago, nagtutusok sa nagko-cover.
Kuha pala, isungsong ninyo sa maray adi ang hook, tanganing di matanggal upper. Pangala, isunod adi yo. Ano ba dibita? Ayan. Butangan sa hook. Sa mga pangatlo arga, no? Nabay nyo. Tapos, isugid na sa nasali irarong. Para pantayin man ninyo. Kaning magayong pagsilingan. So, ha? Effect ka din, iba-iba alent, iba-iba aaba ka pearl. Magayong pagsilingan sa mata. Tulo na sana, gatikat na sana, matatapos na kita. Ulat-ulata sana. Sari, para wali bubutang. Hindi ko na nababayad. Sari pala na. Luway-luway, tawakas, kawa-utakuan ninyo. Mapigilin niyo yung pearl. Dapat gayud ka, sunod nagigibuon ninyong flower. Ibutang muna agad ninyo di una, aling mga pearls ka. Nasasakitan baga akong magsansan kung sari ko ibutang. Kaya mas magayong lugod, una-una ninyo ding ibutang. Pag naggipo ka motor sa pangarota, syempre, dakulan agigibuon ninyo. Mga perang lamisa. Oh. Sabi. So guys, binutang ko sana namin sa pearls. Adi ang mabang pearl, binutang ko sana namin. Arga dia. So bago kaya nag full memory add to cellphone. Arga dia. So, ho, ibutang mo sa ikatlong beads, tapos saka mo sa nasisari ibutang mo. Arag sa nakandor, doblihin sa ninyo hanggang maubos sa beads na ibutang ninyo. Ay! Pag naulag, di uturuan. Kaya dapat gayad ka, di. So, bago, binutang tanahan eh. Yeah. Uy, di man utrumon. Tronta. Oh, tapos na. Oh, magayon baga. Pwede na magpakasal sa budget. O, amo di mga kaibuwan ta. Mga burak, 36 or 40 pedaso yan ngamin. Tapos pearls, arga di Iba-ibang sizes Nganod sasabihin ko kung ano mga sizes. Hooks, glue gun, styrofoam ball, feather boa. So gagamitin baga ka mga nagbabarabayli o. Tapos adi ang base. Base, depende kung anong height ninyo gusto bala ka mo. Basta, amay na mga kaikuha ninyo kung gusto ninyo mag-give sa diri ninyo. Pag magpakasal ka mo, kaya kung mga birthday yan mo. So, naaba ka di 8 inches. Adi 6 inches. Patapidaso. Adi, amuman number ka, hooks na kaikuha ninyo. Tapos, magrugang na sana kamong upat para sa feather boa na. Pangtusok sa styrofoam natutusok-tusok. Kaya pangala, kaaba ka di mga 6 to 8 inches, 6 inches. Pero, ading mga burak, naaba ka stem kan. Pang tusok ka abakan mga 3 inches sana yan. So, amoy na kaipuwan ta mo. Paglingawan, mag-comment ka mo, ang mga iunga, ang mga suggestion. Pwede man na mag-like ka mo kakidyo kung nagusto ninyo. Kung diri, pwede man i-like ninyo pananggan. Okay sana yan. And of course, don't forget to subscribe to my channel. Salamat sa pagsilong.
Maray na Aldo ka ninyo ngamin. Salamat po.